Dito may laban na pag mabilis. Ayan, bato, matupik. Kadaya talaga nito No, ba? muli ko madaya dun. Hala, kaldero ang gamit. Ay, tababuti na itong makaputi na itong ano. Ayan, kaldero ang gamit ni Jason. Tulong yan kay mama. Well, pangit. Nagkiss-kiss ang kaldero. Kaldero maganda. Maik man na fish nito. Ala, may lumabas pa talaga tubig. Hindi ako dero yung takorian. Ay, kaldero, takuri pala. Ano ba yung mata ko? Ayaw kasi makuskus. Wala kasing tinginan ng kamay. Dapat still wool sa buka. Dapat nakapikit kasi dapat Bulo. dapat nakapikit tayo. Ito, again. Ano rin. Ano, 1-1-1-8 ata. Kung mawat ito ulit ngayon. Wala kayo, walang gaya ng ano, kung paano kumuha ng muling. Wala akong originality. Nagigil na ako. Ito na yung paglilit ko. Alay tayo. Focus mo kay... Bulo! Focus mo kay... Eh, dapat i-focus na sa'yo. Kaldero tama. Ayun na nga, oh. Magandang kaldero. Wala na. Wala kaming ilaw ngayon kasi nagtipid. What do you think you Pikit, are? pikit. Hindi baraha ang gamit namin, kundi takore. Takore ni ano, ni Lola noong 1970s. Sino panalo? Ay, si Jason pa. Hindi pa, isa pa. Lalo ka? Talo. Talo ka kagad. Obo, tukoy lang. At least nakarami. Pinakabawi lang ito. Umagi na ako. Babawi na ako. Ah, kailan nalaman kung pwede magbasa? Sa ilan? Nakasap pa naman. Ganda pa naman pala pagbasa. Oo, pa ilan nakasap pa naman. Yun na ako ka nakatipunta ako. Pikit. Uy, wala pa din ako. Again, again. Tawa. Tawa naman. Lakas ang tawa. Dali na. Dapat. O, gaganti din ba? Sige, ganti-ganti din. Pag may time. Ayan, ayan. Kiss-kiss ang kaldero. Naka-apat na ganda akong lagay sa'yo. Bukod, bukod. Sino maraming lagay? Okay. Sumigit ka, parang sila. Sa loob, di ko. Ay, hindi masalabot. Ayaw ko sumigit. Jerry, ka ba yung... Ikaw ba yung kasama ni Cardo? Ay, wag mo ko i-vlog. Ayoko. Wala, iba-vlog kita. Wala kang magagawa. Pangit ako. Ang pangit. Sadya lang. Ito ba topic? Dapat Ito topic? Pikit. Kumuha muna. Wait na nga na ako. Ba't dati ka magbangko? Wala, gusto ko mga ganti. Huwag mo ibuangan mo sa atin. Ayan, naglalaro po sila ng ano, Jack and Poy. Hali-hali hoy, buka kang unggoy. Go! Jack and Poy. Ah, dyan di pala. Bato-batupik. Jack and Poy. Kiss-kiss kaldero. Huwag mo, ka naman. Mamaya. Malapit yan. Umiyak na lang ano. Ng dugong itim. Umiyak na ng uling. Umiyak na uling. Sige, kasi mo. Todo mo na yan. Go, Jason. Kiss. Alam, namumuti na yung ano. Yung namumuti na yung kaldero. Ayun o. Sige. Kaluoy. Wala ko pa natin. Bato, pick. Wala. Tingnan mo, kita-kita yung pagbabago niya. Magbabago ng anyo. Nagbabago na ang anyo ni Jason. Nagiging ano na, taong grasa. Gumagano siya. Ama namin. Wala
Bato, pick. Oh, tingnan mo. Gusto mo Kiss, ba? Uy, magkakape pa tayo. Magkakape. Ayan na. Kaya, isang palan kami. Jay, bakit nandyan yung ano mo, yung sungay? Oh, talo si Jason. Talo. Perfect match. Perfect match. Uy, isa-isa lang. Yan ang dugan sinasabi. Go, Gine. Go. Isa lang ah. Wala yan ah. Go, Gine. Ala, namumuti na yung kaldero. Pak. Ganun. Huwag ka umiyak. Hindi na. Pagod ako sa inyo, ha. Bato, pick. Paano kitang-kitaan eh. Panalo si Gine. Pinagagawa niyo. Kiss, kaldero. Ayan, namumuti na yung takip. Pakita may IC dyan. Papiling pakita. Patingin nga. Hala. Lami. Hala ka. Parang ang balik. Na. Tupik. Oh, nakatatanong. Sino panalo? Gusto mo, tigas-tigas nga nung ano ko. Ala, kaluoy. Namuti na yung takip ng kaldero. Dito na, oy. Sige. Pak. Ayan. Pikit. Hala. Kalame. Nakikita ko pa kay guys. Ayan. Huwag ka nung magkaganyan. Sige, i-click kung bago at i-click kung luma. Yan ang duga, wala. Tus naman, nagduduga ako. Wala, kawawa naman to. Pinabayaan. Pinabayaan na nga po. Mamaya, yun ay pako. Pakot ako dito. Pikit. Huwag ka pa ganyan. Pumikit ka. Oo, walang tanggalan. Ay, duga naman. Lipstick. Duga naman. Bago. Sir, dapat ang pa. Tapos parang walang tanggalan kasi. Oo. Huwag mong ganyanin. Ito, Baka bati. mo nalason. Makakain. Oy, kaya nga, huwag mo nga ganyanin. Sino, matagal ka lang nalason. Yan. Oo, walang tanggalan. Pitol po. Ako dito. Kitang-kita ka dun, magagawin ka. Sige, Sige ulit. Sige. ganyan pa mo. Mamaya, huwag mo tutok sa mukha ka. Kitang-kita naman ang gano'n din eh. Iba na ang mukha mo. Iba na yung tsura mo. Sino na yung itsura niya? Pating na. Kaya na kasi. Hindi ko pa nakikita. Opo, tingin mo. Nahiya ako sa nag-comment. Sino panalo? Wato topic. Duga. Yung tuga daw. Kiss kaldero. Yun, may tumitim dito. Pating nga. Ala, namumuti na yung gilid niya, oh. Pikit. Dito, bigyan mo sa isa. Pikit. Duga, bilis na. Kasi naman, binubura naman. Gam na. Nakaubo sa inyo, eh. Oh, panalo si Jason. Kiss. Nakaluwi sa kamay. Umiyak yung takuri ng dugo ng itim. Hindi na magkukus si mama. Hindi na magkukusko si mama. Namuti na yung ano, eh. Iso, para ikaw yung sa ano. Check natin yan muna. Sige na. Sige, grabe. Tingnan mo, check natin muna. Kaya, binubura mo kasi. Ganda yung kanina eh. Batopik. Nalo. Uy, wala tingin na sa kamay. Madaya ka. Obo, kahit naman di ako Dapat tumingin. nakatingin sa mata. Mata sa mata. Madidisqualified ka na. Diyos, dahil na ano. Isang chance na lang. Sige. Disqualified ka na. Disqualified. Sige, Sige palagay. May Oo. sakit sa mata. Ito. Batopik kayo. Sige. Batopik. Walang dayaan. Batopik. Oh. Oo, bato ako. Ayun, basok ko. Bato ako.
Ayan, ayan. Ayan, pinagagawa nila. Ayun. Ala, namuti na yung kaldero. Oh. Hindi ka din, pakorek nga. Ang kamay nyo, ay, hindi pala. Takore. Yung kamay nyo parang steel wool. Oh, walang baga. Para Maduga. Dus. Ay, di mo may pag nanalo ko ulit. Bato ba topic? Oh. Hindi ako pa, hindi ka natingin sa mata. Ay, kahit mo kasi dito may sa mata pag mabilis naman. Naglangat ka. Ayan, bato pick. Parang, Mamaya. bato pick. Muti mo, tumingin ka sa mata Uy, dahil naku. Eh, di dapat lagi ang panalo kung yun ang... dapat lagi ka panalo. Kung hindi naman nakikita pag mabilis. Kasi naman po yung nanay ni Jason. Nawagan kami sa barangay. Yung dalawa ay nag-iibang anyo Umigit ka na. kasi lagi. Ito, lahing ano to, tik-tik. Umayos ka naman. Siya. Bato, bato. Ay, baka ito nakapigit. Bato, pick. Wala na. Kiss, kiss. Kiss, kiss, malokos. Kiss, kiss, malokos. Wow, pogi pa rin. Pogi. Bato, bato, pick. Kiss, kiss ulit ng kaldero. Wala, namuti na talaga. Grabe yung kamay nyo. Ang talas ng kamay nyo. Makubal. Makubal at makubal. Tingin, magkano ka ng... Jen, parang ikaw yung... Umayos ka. May kakalabas doon sa ano, Jen. Oo, wala mo. Pangit. Hala, hala. Rabi tulpo. Si Jenny, nananawagan. Okay. Ito ba topic? Uy, walang tingin na kasi sa ano. Sa ano? Nagihin. Wow, rin ka din. Umiiyak ko. Pinapaiyak nyo. Tubig. Tama, bakit naman ito? Uy, bakit ang dami nun? Ang dami isa lang. Manipis. Manipis. Manipis na mo? Ay, wala. Ay, maduga kasi. Ito ba to pick? Ito ba to pick? Ang paawan naman si Isa. Yan na. Kiss, kiss, kaldero. Tubig. So, wala ng kaldero. Pagod na. Pinamad na. Wala ko pa sa naman. Mayaman na? Tama na? Ano yun na? Patingin daw rin tsura ni Jason. Saan madami? Wow! Ganda pa rin!